lalong ma-aggravate uh, ang ating sitwasyon kung mawawala ng representation yung mga mahihirap. Tandaan po natin ang gumulo ng buong sitwasyon ang, ang Supreme Court. Wala naman sa, sa original party list uh, law ang tinatawag na marginalized. Wala po yan. It is only underrepresented sectors nung pinoyote na binago ng binago may panganiban doctrine, carpio doctrine, uh, bitog doctrine. Alam nyo po, binago ng binago, gumulo ng gumulo until uh, yung party system pumasok na sa mga mayayaman. So, ang wag po natin tanggalin itong party system, ngunit ibalik natin do sa original definition and intent of the framers of the constitution. Ano yan? Underrepresented Not necessarily marginalized. Eh ang nangyari ngayon, 77% ng ating party system, puro mga mayayaman na. Bakit? Binuksan ng ating mga, ng Supreme Court, uh, ang gate ng hell papunta, uh, papunta doon sa mga mayayaman. So ito po, hindi kailangang i-abolish, kailangan lang nating uh, dalhin sa original intent of the framers, of the constitution. Ngayon po, no, tingnan natin mabuti ang ating mga justices. Uh, bawat administrasyon, mag-file ka ng kaso, they will change again. Again, ano, kagaya ng cityhood. Ah, uh, babago nila, depende kung anong gusto ng boss. Alam niyo po, dapat uh, ang Supreme Court, walang mag si, wala magaan sa kanila, walang magtutuwid. Dapat yeah, they have to uh, they have to uh, polish their ranks. Tingnan mo buti, bakit pa bago ang kanilang desisyon, kaya nagkakagulong ngayon sa interpretation. Yun lamang po at maraming maraming salamat po.